Isang magandang umaga mga ka-geniuses. Pupunta tayo ngayon sa JTC Mall, Bantay, Ilocos, Philippines. Ito ang JTC Mall. Susunduin natin si Narda. Okay, bibili tayo ng bago nating drone. Pili tayo either Mini 2 or Mini SE ng DJI. So parking muna tayo sandali. Gusto ko nang makita si Narda. Narda kasi pangalan natin. Papangalan natin kaya ano, sa magiging drone natin. Si Narda. Pa. There you Ina yun. Iniwan yung gloves dun sa may box. Talagang may tiwala sa Ilocano. Grabe. Okay, let's go. Let's go inside the mall. Punta tayo sa photo line. At sundin na natin si Narda. So, nandito tayo ngayon sa JTC Mall, Bantay, Ilocos, Philippines. Yan na. Malapit na. Yan na. There you go. Narda! Yan na siya. Sino sa inyong dalawa? Photo line, Bantay, Ilocos sa JTC Mall. Shout out nga pala sa mga empleyado ng photo line, mga maasikaso, maunawain at friendly. Photo line, JTC, Bantay, Ilocos, Philippines. Kung bibili kayo ng drone, legit na Mavic, Mini SE, Mini 2, photo line, yung mga taga Ilocos Sur, dito meron. Papangalanan natin siya ng Narda. Introducing Narda. Kasama na natin siya sa mga dalawa po. Isang pangalan at isang papayo. gala trip natin. Sige. Para maging official na member ng pamilya si Narda, ito ang kailangan nating gawin. Yes. See? Okay. Diba? Isa na siyang si Narda. Eto na mga ka-geniuses, ang pinakamakasaysayang oras. Ang unang pagkakataong ilalapag ko si Narda at siya ay lilipad. Woohoo! Gimbal ready. There you go. Lipad, Narda, lipad. Woohoo! Grabe, okay na okay. Very smooth and very stable. Siyempre, as expected, DJI yan. Ayan. Okay. Mabait. Paliparin natin siya. Hindi masyadong mataas. Ang unang paglipad ni Narda. Go, Narda. See the horizon. Go!
Very stable si Narda. Grabe. That's my girl, Narda. Woohoo! Ganito. Tingnan naman natin siya sa mas mataas, mas malayo. Tingnan natin ang performance ni Narda. Sige pa. Wow, siya nga pala. Naririto tayo ngayon sa Santo Domingo Beach, Santo Domingo, Ilocos, Philippines. Isang napakagandang beach na dapat nating makita at pasyalan. There you go, look at this. Tingnan nyo yung mga dahon, gumagalaw yung mga damo. Mahangin eh. Pero tingnan nyo kung paano maging stable si Narda o mag-hover siya in place dyan sa lugar na yan. Saludo talaga ako kay Narda. Woohoo! Subukan naman natin yung mga quick shots niya. Yeah. Perfect! At ang hindi ko makakalimutan, ang unang paglapag ni Narda sa aking mga palad. That is my girl. Napakabait mo, Narda. Thank you po. Sana po ay nagustuhan ninyo ang video. Huwag po sanang kalimutang mag-subscribe, click ang bell button, at mag-like. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye!